Ito tayo sticker. From here mga brad, 100 kilometers hanggang ano. Ito na mga brad, bakit na naman ulit kami ng bundok. Iba yung hunting ko ah. So hanap lang kami ng motorcycle shop na may sa sandali. Matanggal lang yung hindi ko mapag-intro na ba yan? So ang mangyayari kasi mag-ride kami pa ano 30 minutes kailan dumating, grabe. Hindi ka doon panira ng vlog eh. Very nice! Ayun na, nakikita ko na mga brad. Ayun ng mga alas 6 or alas na namin ni Casey na mag-ride sa Nueva Sa totoo lang, hindi ko na ma-enjoy yung cornering. Sa lamig pa, naiihina ako. Grabe to, rabbit silog. Anong lasa yan? Ano ba yung ginagawa mo kuya? Napakadelikado naman. Diyan na masusubukan yung gulong mo brad. Diyan na masusubukan yung gulong mo. Uy, bakit nag-check engine? Gawin tayong sticker. DSB sticker. Oh ha? DownShiftVinci. Sir MJ, thank you sa sticker. Ayan, angas. So gano'n pa man, na ganun lang kami dito. Kumain lang kami ng kikiam na wala na si kuya. Umalis na si kuya? Umalis na, gusto ko pa eh. Kumain na kami dito ng kikiam. Tapos dito na, diretso na kami pa Real. Oo, Real to. Rekta Lucban, then Atimonan. So tara, girap. So yun nga no mga brad no. First time ko pa lang dadaan dito. Kaya hindi ko alam kung anong klaseng daanan meron dito. Although mga kurbada rin naman yan. Tapos bundok din daw. And sabi ni Sir Red Dragon, paakyat daw yan, puro uphill. So makikita natin mamaya kung anong klaseng mga daan. From here mga brad, 100 kilometers hanggang ano, Lucban. Kung 100 kilometers, kukunin siguro namin ng mga 3 hours yun. And since alas 9 na, sana magtuloy-tuloy lang yung ano, yung biyahe namin na pagdating ng Lucban tanghali. And then pagpapunta ng Atimonan, additional 1 hour lang yata mula Lucban. Walang din sure kung sasabay pa sila sa Red Dragon sa amin kasi kami, rerekta kami kay Biyang. Sila, nauwi sila sa Laguna eh. Kaya baka pagkatapos ng Atimonan Zigzag Road, umano na rin sila, bumiyahe na rin sila pa uwi. Maglalaguna na sila, kami naman magbabatangas papuntang kay Biyang. Pero titignan pa namin kung aabot kami ng kay Biyang mga brad kasi unang-una yung iba wala pang tulog. Sila Mayu, si RidesNorman, si Jayridez, tsaka ibang pati ng kasama. Pangalawa, baka hindi na nila kayanin yung biyahe. And pangatlo, baka hindi rin kami padaanin sa ano, sa Batangas kasi nga yung pumutok yung Bulkang Taal, may mga daanan pa rin na sarado eh. But tignan na lang namin kung makapagkaibiyang tunnel pa kami. Sa totoo lang mga brad, inaantok na rin ako eh. Kaya kailangan ko ng ano, minom ulit ng kape, kopi ko, ganyan. So update lang mga brad no. Nasa seaside na kami nasa gilid na kami ng ano, ng dagat. Sana merong part na parang seaside talaga, tulad ng nasa Gumaka. Dito na kami sa part ng Real siguro. Kasi nung huling check ko ng mapa, dahil nga ang Real nasa gilid ng dagat. Masarap na sa feeling na nagra-ride ka ng ganyan no. Lalo na kung bago lang sa ano mo, bago experience mo. Yung adventure, yung experience, at kung ano-ano pa. Maraming salamat. Thank you kay Kuya Truck Driver. Pina-overtake niya kami. But yun nga mga brad, sarap lang sa feeling talaga na mag-ride. Kaya hindi ko nagsasama mag-ride eh. Kasi iba diba, pwede nilang isipin, gastos lang yung ride na yan, wala ka na mapapala sa ride na yan, kung ano na bang negatibo sa buhay, parang ganun. Pero hindi nila maintindihan yung experience. Kumbaga meron nga akong na-invent nung kasabihan, ganito siya, hindi mo malalaman kung hindi mo masusubukan. Kaya pansin mo na lang kami dalawa ni Casey, di ba? Oo, malaki ginagastos namin sa mga ride. Target talaga natin, tayong mga rider, especially mga naglo-long ride, mga gusto mag-ride, yung experience, yung destination, at kung ano-ano pa. Maybe hindi maintindihan ng ibang tao to, pero yung feeling na makapunta ka sa isang lugar nagamit ang motorsiklo, for me the best feeling yun. The best na feeling yun talaga mga brad. Ang unang long ride ko Bataan. Hindi ito, Lucban Quezon. Kasama ko Timares. Unity ride ng grupo namin yun.
Nung nakarating ako sa Lucban, Quezon, habang bumibiyahe kami, ang sarap sa feeling. Feeling ko talaga nakalabas ako sa comfort zone ko, kasi ako yung tipong tao nasa bahay lang lagi. Bahay, computer games, PC, puro ganun lang ginagawa ko. Pero nung nakalabas ako ng bahay, nakalibot sa lugar kung saan malayo na hindi ko talaga napupuntahan, doon ako nawili mag long ride. Ang unang ride ko talaga mga brad sa sa Kaibiyang. Yan, Kaibiyang tunnel talaga. Nung first time ko, yung experience na yun, na solo ride ka, na nakakatakot talaga eh. Pero nakafeel ako ng achievement na nagawa ko isang bagay na akala ko hindi ko kaya. Kaya yun, eto, long ride na lang, kasi nga dyan kami nag-e-enjoy. Tapos yun, ganyan makikita mo, di ba? Sobrang ganda talaga ng Pilipinas. Yan, di ba, like na kami ng Mindoro, Ilocos, Baludcod, Baguio, New Highest Point, at kung ano pa saan pa kami naka-ride. Hindi kami nagsasawa kasi nga yung experience, ang sarap sa feeling. Kaya sa mga hindi nakakaintindi, ayan, nabigyan ko kayo ng idea. Try nyo rin gawin at maintindihan nyo ako lalo. Kaya masarap talaga mag-ride. Masarap talaga long ride. Tulad nga na sinabi ko, di mo maintindihan kung hindi mo susubukan. Ayan, ganyan yun mga brad. But ganoon pa man, nawala ako sa biyahe kasi nag-focus ako sa vlog. Pero grabe, ang ganda talaga sa lugar na to. Ang sarap lang talaga mag-ride. Buti na lang talaga na invento tong motorcycle. Buti na lang din talaga natuto ako mag-ride. Buti na lang din talaga may mga kasama ako ngayon mag-ride. But yun nga mga brad, medyo mababa pa tong biyahe na to. Hindi ko lang kung saan kami abutan ng tanghali. Sana umabot kami ng tanghali sa Lucban, kasi doon nga kami magla-lunch. Eto na mga brad, takit na naman ulit kami ng bundok. Eto, papunta na yata kami ng Fami. Umiingat lang kami no? Meron naman shortcut, di ba? Pwede naman kami mag-Rizal or Recta Fami. Hindi, ang target kasi namin yung ikot, yung loop talaga. Kumbaga, it's not about the destination, it's about the ride. Yun yung pinaka-point ng biyahe namin. Pero totoo lang, nangangamit na ako. Nangangamit na yung pa ako. Mga brad, ito, medyo hindi maganda daan dito kasi tagtag. Ayun umaalog yung bilbil ko eh. Tapos may mga lalalim pa na lubak. Baka gusto ko lang rough road eh. Diba? Hindi iba yung handling ko Nangyari sa handling ko. Wait nga. Flat yata ako. Wait lang. Flat ako. Flat nga ako. Gagi. Lutik na yan. Kailangan ko ng vulcanizing shop kasi flat. Naberira naman ako ni Mayu. Visit. Ganun pa man mga brad, iniwan na ako ng kasama ko. Kaya sa ngayon, ako na lang bahala maghahanap ng vulcanizing shop. Anyway mga brad, update ko na lang kayo pag nakita na ng vulcanizing shop, okay? One debt to society later. Pako. Napakuan. Yun may pako. Tayo mga tropa ko. So mga brad, gagamitin ko muna yung motor ni Jayridez kasi pumunta kami ng bayan ng Sinuluan or Fami. Bili kami ng interior. Gawa na yung interior ko ng Raider ko. Teka na pa, sorry. Siraan na talaga kasi laki ng pako, grabe. So hanap lang kami ng motorcycle shop na may 3.5 daw na interior. So ayun mga brad, nakabili na kami ng interior. Busy talaga, ako talaga napag-interesan ng sumpa ni Mayu. Kaya ay, busy talaga yan. Basta talaga si Mayu, laki ng sumpa. Huwag lang lagi na ng sumpa ni Mayu. Grabe talaga. Basta talaga si Mayu, lagi na lang may berye. Walang yung sumpang niya. Buisit ka talaga Mayu. Pero pagbibigyan kita ngayon kasi birthday mo naman eh. So ayun mga brad, okay na ulit ang motor ko. Salamat kay Kuya Vulcanizing. Pero yun nga,
Medyo malayo-layo pa ng biyahe namin. Baka hindi na nga pala kami tumuloy ng kaibigan. Kasi, yan, tingnan nyo, nagka-aberya ako. Nag-stop over pa kami sa Lucban. Tapos sa Atimonan na lang. Then, rekta uwi na. Hindi na kami magkakaibigan. Kaya, hintayin ko na lang sila may Hirap. Tapos, biyahe na kami pa Lucban. Ngayon, maraming salamat kay Kuya, kay RidesNorman, kay Jayridez sa pagpapahiram ng motor. And, sa mga kasama ko ngayon, na hindi ako iniwan habang kaka-aberya ako. Pero hindi ako papasalamat kay Mayu. Siya taga-dala ng ano ko ng aberya ko De, joke lang. Syempre, wala, kasama talaga sa ride yan. Possible talaga sama sa ride yan. Especially if kasama si Mayu. Ba't nga na pa man mga brad? Ayun na. Okay na, back to ride na ulit tayo. Yo mga brad. Pagsanhan na kami. After neto, malapit-lapit na kami sa Lucban. Although, inabot na kami ng almost 2 hours or 4 hours mula sa Marilake papuntang Lucban. Kaya yun nga, baka hindi na kami dumiretso ng kaibigan, gawa ng alanganin na sa oras. Tapos but anyway, tinitipid ko nga itong memory card na GoPro ko para mamaya sa biyahe namin pa Atimonan. Inaantok ako. Kaya nakalaban natin ngayon sa mga long ride or kahit di long ride. Grabe, naantok ako. Ang dami ko ng ganyang experience. Yung tipong habang bumabiyahe napakapikit ako. Habang bumabiyahe hindi ko namamalayan, tulog na pala ako. Marami. Lalo na kapag nauwi kami ng Bicol. Kaya pag ganyan mga brad, mas better na tumigil kayo sa sandali. Matanggal lang yung ano. Ay, kog sinurmon. Gawa mo. Ulo ka. Sabi ko lang na kapag inaantok ka, mas better na umano ka, magpahinga muna sandali. Nagulat ako, sinalubong niya yan eh. Sinalubong niya yung kotse. Untik na siya dun. Pero for sure, nagising na yan si Norman. Nagising na siya niyan sa ginawa niya yun. Ay, pagod. Gabi. Ano, kaya nyo ba? Kaya pa? Last destination natin dyan, Zigzag Road. So nandito na kami sa Kamay ni Jesus. Kakain lang kami. Tapos direkta na kami pa Atimonan Zigzag Road. Grabe, pagod na ako. One eternity later. So ito na mga brad, biyahe na kami pa Atimonan. Hey, grabe, mas nakakapagod pa ng biyahe na to kaysa tuwing nagbibikol ako. Siguro dahil marami kami stopover, paiba-iba ng road condition like patag, matagtag, tapos sabay may mga kurbadahan, maraming kurbadahan. Talaga naman masulit naman kasi enjoy yung biyahe kahit pa paano eh. Nakakantok, nakakapagod pero enjoy. Atimonan Zigzag Road, here we go. A few inches later. Sinusumpa ako talaga pagkatao ni Mayu. Kasi pangatlong aberya na to kung tutusin. Oh, yan. Yan sa'yo na. Mayu, baka naman. Vinci, na-aksidente si Vinci. Mayo, balik, Mayo. Di na talaga Hindi na kumakapit eh. Hindi sukat. Hindi sukat siya pero ayaw niya nang umano. Ayaw niya nang migpit. Lost thread. Hindi ko nga alam eh. Anak. Sabog makina, Brad! Sumabog makina! Sasumpa mo eh! Wala na, ayaw na mag-start. Meron kang ganito, Nat. Tara. Kaya na. Ewan ko lang matanggal pa to. Kaya yan. Tara, let's go. So, ayun mga Brad. Pangatlong aberya ko. Napakalupit talaga ng aberya ni Mayu. Ibang klase. Lakas ng sumpa mo, Brad! Happy birthday talaga sa'yo, Brad. Walang hiya. Pero sa ngayon, okay na to muffler ko. Para sa mga hindi nakakalam, si Mayo kasi niloloko namin. Kapag kasama namin yan, hindi pwedeng walang aberya. Kumbaga, lahat ng biyahe ko, di ba, nakasama si Mayo, nagka-aberya ako. Then ito, di ba, nakatatlong aberya ako ngayong araw. Grabe. Clap, Mayo, galing. Thank you. Reset na yan. Pero best friend ko yan si Mayo, kaya okay lang naman. Pero yun yan, niloloko-loko lang namin. Pero naniniwala na talaga ako na siya tagadala ng aberya.
Ba't gano'n pa man mga brad? Tuloy pa rin ang biyahe papunta ng Atimonan. Ano kayong sunod na aberya dito sa ano ko? Sa Raider 150 Fi ko. A little later. Tapos tingnan nyo yung bag ko mga brad. Gagi, ano yan? Hindi ba natatanggal na? Ano ba nangyayari sa ride na to? Puro aberya. Ay naka. Pag nalaglag pa yan, ewan ko na lang. Basta na, pabalik na kami. Grabe nga biyahe na to, puro aberya. Lalong lalo na ako. Nakatatlong aberya ako ngayon ha, grabe ha. Ay, pero hindi pa tapos. Hindi pa tapos yan mga brad. Kasi uwi pa kami. Uwi pa kami ng Cavite. Kaya for sure, pag pauwi, meron pang aberya yan. May experience pa kaming ibang aberya. Sana, Zigzag Road. Nakakamiss naman dito ng nakamotor. Lalo nga ngayon, hapon. Mamaya dyan tayo magpapapicture dyan sa Quezon Protected Landscape. Nice, sunset. Sunset view. Ay, dami namin kasabay. Buti naman. Kasi pag wala kami kasabay, may hirap eh. Naalala ko yung nag-ride lang ako mag-isa dito. Gabi yun. Natakot ako eh. Takot ako nun eh. Sobrang dilim, sobrang ano. Ayun na, Quezon National Forest Park. Ganda talaga sa lugar na to. Sarap dito, presko. So, anong oras na? Hapon na. Inaabot na kami ng hapon papunta dito. So, dito na kami Atimonan. Dito na kami Atimonan. Very nice. Mamaya bago tayo bumaba, picture tayo doon sa bago tayo mag-zigzag. May overlooking doon eh. Low pa eh, no? Tapos doon nakita niyo ano, Quezon Protected lang yung picture din tayo bago tayo umuwi. Bumabaran eh. Kaya bibili muna may inom, uuwaw na ako. So yun nga mga brad, nandito na kami sa Atimonan. Papahinga lang sandali, tapos baka na ako na mabili dito. So yan mga brad, one last look sa Atimonan Zigzag Road. Yun nga, nag-ano lang kami dun sa Atimonan Forest. Nagpahinga lang dun, kumain. Tapos eto, pauwi na. Hindi ko alam kung ano mas kami makakauwi. And hindi ko alam kung mag-vlog pa ako pauwi. Kasi wala na nga tong memory tong GoPro ko. Tapos ano pa, paloobat na rin ako. Ba't ganoon pa man, hindi ko natatapusin ng vlog. Maraming salamat sa pagnood, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment. Pahintayin na lang ang susunod ko na vlog. Hindi ko alam kung gagawa ko pa ng parts dito. Bahala na, kasi pauwi na kami. Pauwi na kami ng Cavite. Y'all on the drill. Ride safe. Peace out. Seryoso? Ay put